Good morning guys. So ito po mga guys ang aking week guys, September 22, 2023 May. Labas na po ang word balance ng restocking basketball signature shoes ni Scottie Thompson, STI, The Shot. So samahan niyo po ako para makakuha nito. So tara, let's. Morning guys, dito tayo guys sa Ayala Pinismo para yung inaabangan natin na makuha na natin ngayon September 22, 2023. Naglabas po sila uli ng ST1 shoes. Kailangan mong mag-avail kasi gusto ko at saka favorite ko si Scottie Thompson. Let's go! May kasama pa ako kanalay, dalawa. Like kanil. Nobody stands in the way of my plans. I ain't got that kind of patience. The end of the week, I turn to a freak. Go out and forget all my cares. Putting my hands in the air, looking so good from my hands to my head. Yan na hinihintay mo. Bakit siya Jordan? Wow. Malaki. Meron naman. Yun. Yun. Ano, 9 or 10? Kung ano yung mas komportable. Nice. Wow. Ba't kaya walang top size yun? So ito na nga guys, bilhin na natin yung sapatos. So i-unbox na muna natin. Oh, ito na. Kita nyo na yan. May word balance na fit. Tapos yung logo ni Scottie dito. Tapos pangalan niya. Tapos ito yung size. Tapos dito yung signature niya. So isa na natin. Tapos meron pa nakasulat dito mga pictures niya. Ayan, memories. Ayan. So dito RDC nakalagay. Tapos yung logo niya dito. Tapos siya mismo nag-design nito sa gilid. Itong line na to sa gilid para mataas tumalun. Scottie. Tapos ito yung traction niya. Yan. May word balance, logo ng word balance. Tapos sa loob. Yan. Tapos may logo dito. So yan. Okay. Ready na para sa liga. May opening na liga. Sana sumali pang galing ni Scottie Thompson. Okay. Salamat guys. Wala na tinawag na The Shot. Meron siyang tira na nakapagpanalo sa
Ginebra kontra San Miguel. So ito yung video guys na kung saan yung Ginebra nag-advance sila sa finals dahil doon sa tira ni Stanton. So